Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, is ipakita na ko sa inyo kung paano mag-set up o condenser mic. So bago tayo magsugod, kung bago lang ka sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa aking mga bagong video. So bago tayo mag-start, ipakita sana ko sa inyo kung sa ang part sa condenser mic or part ng mga equipment nga connect na po sa condenser mic. So first, my headphone, stand sa mic, wire nga connect sa microphone, butanganan sa mic nga kanang pag-ibitay siya guys, dili siya magliyok-liyok. So ang mic gold siya color rayos na. So ang pum nga ginibutang diya sa mic, tapos may tulo ka wire nga connect diri sa tuang sound card, tapos moro to siya guys, no? So ito na yung setup.
pamintaw sa atong vlog, and see you in my next vlog guys.